suruyan ang Panglao Beach during night time. Tanaw na mo kung usa ka alikil. Muna siyang shoreline sa Panglao Beach, and then gikan sa mong giburugan mga 15 meters dagat na to siya na side. Pero taas pa yung lakawon, taas kayo lang shoreline guys. So digid mo wag tang ang selfie time. Pwede sa mo ma-avail sa ilang massage. Ang ilang massage direct kay mo rate show 500 pesos per hour. So while naglakalakaw mi sa Lona Beach guys na shoreline, wala siya, makompare na ko siya sa Boracay o sa Malapascua. So mapuman sa itong nato ang kuan. So yung shoreline like na dahil siya bar niya. You know, party. Every night sa Panglao. So diri lang sa ta guys, and don't forget to subscribe my channel, Kuya Red. Bye.